Hi everyone! Assalamualaikum. Good morning and welcome back to my channel, Isabel Cooking. So for today's vlog, I'm going to show you how to make an easy crepe. So ito guys, let's start. I have here 6 pieces of large eggs and 1/4 cup of granulated sugar, 1/4 teaspoon or a pinch of salt, 3 cups of fresh milk, whisk lang natin siya. Guys, don't worry. Whisk lang natin siya. Alam nyo guys, dami kong time nag-try gumawa ng crepe. Hindi kito kasi daling gawin. Kasi minsan, syempre, bagsak din naman yung ginagawa natin. Kaya, hindi ko nabibidyohan. So, ganun. Ito, ewan ko lang ngayon, guys. Ha? Kasi ano eh. So, guys. 2.5 cups of all-purpose flour. Oh, sorry. Dami talaga may miss ang ginagawa ko. So, ito nga guys. Combine lang natin all the ingredients at i-whisk lang natin ng ganito. So once it's very smooth, saka na natin ilalagay yung ating butter. Kasi may butter pa siya guys. It's about 6 tablespoons of butter. So, kailangan mawala yung lumps niya. Ganon. Huwag tayo magsasawa guys, kasi magagawa din natin ito ng maganda, promise guys, maganda to. Kasi guys, alam mo ba, medyo mahal pag bibili tayo ng mga ganito sa labas. So ayaw naman natin gawin sa bahay. So wag na natin patagalin, try na natin. Kasi nagagastusan ako guys. Yung mga kids kapag lumalabas, mahilig sila sa crepe. So, kaunti lang ang toppings nilang fruits. Actually, nilalagay lang nila ng Nutella. So, it's about 49 reals. So, siguro naman guys, sa 49 reals, ang dami ng mabili nating marami na tayong magawaan if gagawa tayo dito sa bahay ng crepe, diba? Ganun lang. O kita nyo yan guys, may mga bilog-bilog pa, diba? So kailangan natin ito, maalis itong mga lumps na ito, ma-mix natin ng gusto to turn it into a smooth paste. Diba? So, pag nakikita natin na parang siya guys, so mag-a-add ulit tayo ng counting milk.
bongga. Ubusin na natin ang milk. Oh, gano'n. Diba? Mas maganda kasi yung ano niya, guys, diba? Yung parang ganito lang. Guys, may melt pa natin yung butter. So, ilalagay natin to, dapat na melt siya ng husto. Tama yan, ayun. Mini-melt ko na siya doon sa frying pan. Sa maliit na pan. Yung gagamitin din natin yun, guys, sa paggawa natin ng crepe. Ganon. Madaldal ako. So, guys, it's already smooth. Napaka-smooth na siya. Diba? Smooth na nga ba? Kasi smooth na mukha ko. Ba't napunta sa mukha? Ay, nako. Happy lang tayo, guys, habang gumagawa ng mga ganito kasi, di ba? Para masarap naman kalabasan na ito. Ganun yan, guys, ang secret ng masasarap na foods. Kailangan happy tayo habang ginagawa, hindi nakasimango. Kung pwede lang lagi naka-smile. Ganon. So, yung melted na, guys, yung ating butter. So now, we're gonna pour. Ayan, ilalagay na natin yung ating melted butter. It's about a 6 tablespoon. Ano lang, guys. Kung gusto mo dagdagan mo pa, wala namang problema. Pero yung ganda ng color. Diba? Yellow color. Naging yellow plus of butter. So, ganun lang siya, guys. Mix, mix, mix. Hanggang sumakit yung ating mga muscle. Kaya, ang lalaki na ng mga muscle ng mga ano, guys. Pala, guys. Yes. I forgot. Okay. I'm gonna add 1 teaspoon of vanilla extract. Baka hindi nyo lalagyan. Okay naman, guys, kahit wala eh. At saka, kung gusto nyo pa nga, lagyan nyo ng cinnamon powder. Kung gusto nyo lang. Kahit ano naman, pwede. Vanilla, cinnamon, nutmeg. Kahit ano, guys, na gusto nyo ilagawing flavor dito. So, ayun na. Very smooth na. Kasing smooth ng aking fish. Diba? Smooth daw ang fish ko. Ayun na, guys. So, ano na natin. May konti-konti pa pala, oh. Di bali na. Sige. Mix, mix, mix pa more. So, guys. So, just mix it. And then, you will see, this is crepe butter. Okay, guys. It's really runny, right? Pwede na ito. Pwede na natin ano na to. Lutuin na. Diba? So, our pan is ready. Ready na yung ating non-stick pan. Okay, guys. Okay, remember na ang gagamitin natin yung non-stick pan. Okay? Para hindi siya didikit, guys. Na tayo ng ating butter. Ano lang yun, guys? It's a 2 scoop. So, guys, ito yung ating crepe at i-flip lang natin siya. Ito ang gagamitin natin, guys, kasi kita nyo sa ilalim, ano na siya eh. Ayun siya, guys. Ito, guys, maganda. Okay, perfect. So, yun, guys. Diba? Magic. Ganda, guys.
Yung filling natin guys, yung stuffing natin ay custard cream. So maglalagay tayo ng kiwi. Kiwi. Pwedeng kiwi, pwedeng bananas. Ganun lang. At i-fold natin siya guys. Ganun lang. I-roll natin siya. So guys, this one, it's a Nutella chocolate. So, lalagay din tayo ng fruits. Lagyan natin ng kiwi. Mas masarap kasi guys yung kiwi. Mas gusto ng mga kids ang kiwi. Ganun lang. And i-fold natin. Ganun lang naman guys ang pag-fold niya eh. Diba? So guys, ito na yung ating crepe. Lalagyan natin ng raspberry. Ayun. Lagyan natin siya. Napakasarap niya guys. Ito ang ating raspberry. Ayun. Raspberry pa more kasi order ito guys ng hubby ko. Sabi niya gawan ko daw siya ng crepe. Sabi ko sige, kasi meron naman tayong fruits. Kung may fruits hindi nakakasawa gumawa, diba? Nagki-craving din siya. So, yun lang guys. And then, maglalagay pa tayo ng powder sugar. Ito guys, lalagay tayo ng powder sugar. O, diba? Lagyan natin yung mga fruits din para tumamis sila. Kasama na kayo. Kasama na sila guys. At syempre, lalagyan natin ng chocolate para lalong ganahan ang hobby ko guys. Ayun. O diba? Diba? Oh, parang naparami naman. Kaunti lang. Kasi baka ayawan niya. Ayun. So, bongga. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo nga naman ang nagawa ng aking fruits. So, diba? So guys, gawa na rin kayo. Kasi napakadali lang gawin at saka matutuwa yung mga kiddos, mga anak natin. Matutuwa sila. So, ano pa nga ba guys ang inaantay? Parang ayoko guys galawin eh. Kasi tamad na ako eh. Pagising niya, yun, naka-ready na yun. Gusto niya kasi ganun ang kainin niya sa umaga. Iwan ko ba? Nag-craving din. So, yun na nga guys. Sabi ko nga sa inyo, di ba napaka-perfect niya guys? Ako lang yung nagsabi na perfect, pero iwan ko lang sa inyo, di ba?
guys. Ang ganda niya. Nakakatuwa tingnan. Parang ayaw natin galawin kasi masisira yung ano niya presentation ko dito. Antayin ko na lang siyang magising. Kakaloka. So, ito na nga guys. Ano pa bang nga ba? Thank you for watching. I hope na you all enjoyed this video. And thanks to my regular and new subscribers, silent viewers, regular supporters, and commenters. I really appreciate. Thank you and love you all. And syempre guys, subscribe to my channel to fill up on the latest most eat recipes. Guys, you know naman, subscription and like are big help to me. So kung gusto niyo akong i-help guys, please subscribe and press the bell icon para naman makakuha kayo ng notification kapag meron akong bagong niluluto. Okay guys, so hanggang sa muli. Diba? Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Okay, bye-bye. I'll see you soon on my next vlog. Okay, guys. Thank you for watching. Yung mga taong sumusuporta sa akin. Thank you, thank you. So, here you go na, guys. Isi-serve na natin ito kasi gising na siya eh. Gising na yung aking king. Yung king ng house namin. Gising na siya guys. Kaso kakain na siya, magbe-breakfast siya. And then magluluto pa rin naman ako guys ng eggs. Diba? Eggs. Siguro eggs, sausage. Ganon. Kasi sweet ito eh. Kasing sweet ko ito guys. So yun. Bye-bye na sa inyong lahat. Nakita nyo na yung ginawa ko ngayong araw, ngayong umaga. Eto morning. Hindi ako guys dito lang ako lagi sa bahay kasi ang ano ko ngayon, ang grocery, it's twice a month na lang ang grocery. Hindi nag-aano akong lumalaban.